Alright. Alright talaga, no? Alright, magandang gabi po. Gabi na ba? Ayan. Magandang gabi po sa inyong lahat. Mapagpalang araw, tanghali, gabi. Yan. Magandang hapon po sa inyong lahat. At sa lahat po ng aking mga solid na subscriber, mega love shoutout po sa inyong lahat. Unang-una kay Paul Donisa Official, sa Kaaratim Plus One, kay Mami Mercy Kalunod, mega love shoutout po. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Ayan o. O, diba? Diba? Ang thumbnail natin ay kaguluhan or negosyo. Ayan, saan kayo? Yan, sigurado maraming mamimili dyan, ano? Alright, ang ating pong pag-uusapan ngayon ay ang ating pong pag-uusapan ngayon ay saan ba kayo? Sino ba ang tunay na mananakop? Di ba? Saan ba kayo? Sa kaguluhan or sa negosyo? Alright, mega love shoutout po sa inyong lahat. Mapagpalang gabi po. Saan po? Saan man solo kayo ng mundo? Ayan, mega love shoutout po sa lahat ng mga OFW. Ayan, mega love shoutout po sa inyong lahat. Mapagpalang gabi po. Ayan, saan ba kayo? Ayan, mamili lang kayo. Alright, mega love shoutout po. At mega love shoutout po kay Nani Sanchez, di ba? Kay Biyaheng Brangle Sam, kay Richelle Mingaren. At sa lahat ng mga ating solid subscriber, Luzon, Visayas, Mindanao, mega love shoutout po sa inyong lahat. Ano pa? Sa lahat ng ating mga kaibigan dyan, ano, mega love shoutout kay Alma, kay Sik Alma, no? Kay Ma'am Rosalina. Ayan, mega love shoutout po sa inyong lahat. Kay Ma'am Analisa, diba? Si Mama Ibing Galios at si Ma'am Vintage Glowing. Ayan, mega love shoutout po sa inyong lahat. Saan man solo kayo ng mundo, mega love shoutout po sa inyong lahat. Ayan nga. At bago tayo magsimula, no? Binabati ko muna kayong lahat. Mahina ang ating internet na naman. Naglulo pa na naman. Gian, good morning. Diba? Di ka nga kay malamok. Ilalamok ako dito eh. Ay, Audrey, magandang gabi sa iyo. Magandang umaga pala. Nilalamok ako. Magandang gabi po sa inyong lahat. At ayan, ano ba? Anong masasabi nyo, no? Anong masasabi nyo dyan? Ano ba ang gusto nyo? Gusto ko lang ano sa inyo, no? Mag-focus ka sa bigas, wag sa gulo, kuya. Wala na, wag na tayong umasa sa bigas na yan. Ay nako, gutom na ang lahat kaya wag na tayong umasa diyan. Ano? Gusto ko lang tutukan itong ano, no, kasi maraming nagsasabi nga, aray ko, pambirang buhay na yan, no. Maraming nagsasabi na ang China daw ay sinasakop na tayo, ano? Kung titingnan natin, ano, kung sino talaga ang tunay na mananakop diyan, no? Ayan, mega love shoutout po sa inyong lahat. Magandang gabi po sa inyong lahat. 'Di ba? Pag-uusapan natin, sino ba talaga ang tunay na mananakop? Ang China ba o ang US, no? Sa ngayon po, kasalukuyan, ang US ay mayroon ng siyam na base militar dito sa atin sa Pilipinas. Ang China po, wala pa kahit isa. Ngayon, sino po ang tunay na mananakop? Sino ang tunay na sumasakop sa atin?
China ba or US? O yan, saan kayo? Mamili lang kayo. Ang China po ay malakas lang mambuli pero hindi siya tumatayo dito ng ano 'no, hindi siya tumatayo ng base militar dito sa Pilipinas, o 'di ba? 'Pag kapitbahay dapat kaibigan lang, oh, 'di ba? Marami diyan ano 'no, tumataas ang kilay. Mayroon diyang matagal ng magkakaibigan pero nagkakahiwalay katulad ng China at saka ang ano 'no, Pilipinas. Hmm. Ano nga ba ang dahilan? Simple lang 'yan, dahilan ano, para ka maka-survive para ka maka-survive ano, para mo mai-survive yung iyong, administrasyon madilim, eh, 'no? Para mo mai-survive ang iyong administrasyon, kukuha ka talaga ng ano 'no, kukuha ka ng, kakampi kung saan na kung sino ba talaga ang, nagpatalsik sa kaniyang, pamilya noong araw, 'no? Natatakot siya kaya dapat, kahit anong gawin dapat sundan niya. Kasi pangkaraniwan na 'yan ano, sa ang nasusunod talaga yung, 'pag ikaw ay hindi nagustuhan ng US, sibak ka, 'di ba? Anong gagawin natin? Kaya kahit anong gawin ng US, maging sunod-sunuran lang siya habang buhay, hab habang nakaupo pala, 'di ba? Ilan ang EDCA sa Pilipinas na tinayo? Mayroon tayong 9 na EDCA, 'no? Titingnan ko kung, ilan 'yon ano, bilangin natin kung ilan para malinaw sa ating lahat. Iisa-isahin natin ano, iisa-isahin natin ang EDCA na 'yan. Hindi EDSA ha, EDCA, oh, 'di ba? Gusto ko lang, para malaman ng lahat. Ang, base militar po ng US sa ngayon ay, na ang base militar po ng US ngayon, mayroon tayong siyam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 'no. Mayroon ng, siyam na base militar ang, US ngayon kung saan, nagkalat na sa buong Pilipinas. Ang unang-una dito ay, aha, ano ito? Lailo, Cagayan, 'di ba? Tapos Pampanga, Basa Air Base, Pampanga. Lailo ba ito? Tama, Lailo Airport, Cagayan. Tapos Basa Air Base, Pampanga. Tingnan niyo ha, kung talagang sino ang, tunay na mananakop, 'di ba? Ah, ngayon Antonio Bautista Air Base sa Palawan, 'di ba? Ito ang mga strategic na location, kasi ito yung, diyan dumadaan yung mga papasok dito sa ating ano 'no, sa Balabac Island, Palawan din ito. Oh, 'di ba? Ito yung mga strategic na lugar, eh. Lumbia Airport, Cagayan de Oro, oh, 'di ba? Mindanao. Benito Ebuen Air Base, saan ito? Cebu, 'di ba? Ayan, titingnan natin kung, ano ba talaga ang purpose, bakit, pinilit ng US na magtayo ng EDCA dito sa ano 'no, ng, mga base militar dito sa ano 'no, Fort Magsaysay, Nueva Ecija, oh, 'di ba? Camp Melchor de la Cruz, ano ito? Gamo, Isabela, oh, 'di ba? Tapos Naval Base Camilo Ocias, Santa Ana, Cagayan, oh. Siam, Siam ito ano 'no? Ngayon, kung sakali man na ang Pilipinas ay Ninang Porpol, magandang hapon, magandang umaga sa iyo Ninang, oh, 'di ba? Merry Christmas. Ano, Marites, oh, 'di ba? Marites, mag-Marites tayo. Ano, ngayon 'pag ikaw ay, sa kalagayan ni Marcos, kung ikaw ay nasa sapatos ni Marcos, paano ka papalag, 'no?
na napapaikutan na ng US ang ano, ang Pilipinas. Oh, ngayon sino ang tunay na mananakop? Oh, 'di ba? Ang China ba na nakikipag-agawan doon sa dulong bahagi ng Pilipinas or ang US na nakapaikot na dito sa buong Pilipinas? Oh, sige. Para naman na mayroon tayong mga ano, pagpipilian ano. Choice. Ikaw na lang manalo, oh, 'di ba? Oh, siyempre 'pag manalo ako, panalo ang lahat. Panalo sa Marites, oh, 'di ba? Ngayon 'pag tayo ang, 'pag si, Pangulong Bongbong Marcos ay kumontra sa US, tapos hindi makaabot ng, 6 term, 6 years term, oh, 'di ba? Kasi nga napapalibutan na, napapalibutan na ng, US military. Konting, ano na lang, isang pitik na lang ng US tapos na ang ano, tapos na ang Pilipinas. Kasi napaikutan na tayo ng ano, napaikutan na tayo ng base militar ano. Wala ka pa ads sa 'di ba? Wag mong problemahin ang ads. Ang importante buhay pa tayo, 'di ba? Ang importante diyan ay mahalaga. Ang importante nandito pa tayo nagsasalita. Talaga si Ninang. Wala pa, wag mong problemahin yan, Ninang. Uy, bakit may martilyo naman 'yan? At talaga ninang ko pa, masyadong sentimental naman itong ninang ko na ito. Ay ninang, lapit ng Pasko. Tandaan mo, malapit ng Pasko. Hmm. 'Di ba? Ay congrats sa kay no, maganda ang ano niya, nakuha niya yung ano, nakuha niya yung kanyang niche, 'di ba, sa kanyang content. Congratulations kay Don Milan, 'di ba? Maganda ang tinatakbo ng kanyang channel sa ngayon ano. Hmm. 'Wag lang siyang makadali ng kanta na ano siya, matsambahan siya ng ano, 'no? Copyright siya kaya ingat-ingat naman. Ingat-ingat, 'di ba? Lalo na yung mga kanta ng ibang bansa. Kung sino ang pinakamayayaman na singer, iyon ang ano, madalas mang-strike, 'di ba? Nilalamok ako, pambihirang buhay na ito. 'Di ba? Sa ngayon sa totoo lang ano, si Pangulong Marcos, tali ang kanyang, dalawang kamay nang dahil diyan sa EDCA na 'yan. Hindi siya makapagdesisyon ng sarili niya. Kaya ang masasabi natin na talagang konting ano lang, buwis buhay gano'n talaga, demone-demone basta, 'di ba? Tama, tama naman 'yun. Basta't basta't ano mademone, kumita. Gano'n talagang ano, maghahanap tayo ng ano magandang, magandang tawag nito, magandang magandang content, 'di ba? Para ano, ang importante ma-gain mo yung ano, maka-gain ka ng money, 'di ba? Maka-gain maka-gain ka ng subscriber, 'di ba? Iyon lang 'yan, Kasi yung subscriber natin nandiyan lang 'yan 'pag, nakakita ng magandang, pagkakataon 'yan at nirekomenda 'yan ni algorithm, 'di ba? Nandiyan lang 'yan nakaabang, nakahanda na siya sa mangyayari 'yan. Gano'n din naman sa akin nung simula alam mo natuwa ako nung simula, pero nung medyo ano na, nag-isip ako baka mamaya madali ako, nadali nga. Ayan, basta ang importante masaya ka sa ginagawa mo ano? Wag mong, problemahin ano man ang dumating ano, kaya mo namang lusutan 'yon, 'di ba? Gano'n talaga. Ah, Gano'n talaga ang buhay. Kasi talagang ano, ako naman pinaghandaan ko talaga 'yon gawa ng, hindi nga atin, 'di ba? Nakikuha lang tayo doon sa ano, nakiamot lang tayo doon kung saan siya ano, kaya sabi ko
Hayaan na natin 'yan, ano man ang dumating sa buhay kailangan natin tanggapin kasi hindi atin 'yun, eh, 'di ba? Marami akong kaibigan puro naman gano'n ano, gano'n talaga ang buhay. Parang, pag-ibig 'yan ano, minsan nabibigo, minsan naman nagtagumpay muna, bandang huli nabibigo, 'di ba? 'Di ba? Marami nga diyan, eh, maraming, ikakasal na lang, eh, nabibigo pa rin ano. Basta ang mahalaga importante, 'yun lang ang sa akin, oh, 'di ba? Minsan kasi yung mga ano 'no, may hindi naman sa ano, hindi naman sa, Ji Chang-wook, good morning, good morning, ano. Kaya nga kahit naman yung pa-music sa'kin, eh, ginamit ko nga na ano, ginamit ko nga yan ninang ano, ginamit ko pang background, na-copyright ako. Ginamit ko sa background music, copyright ako, walang yang buhay na yan. Akala ko kasi walang copyright sa'yo, wala ding copyright sa akin. Copyright pala sa akin kasi ano, walang video, eh, sounds lang kaya sa'yo, tsaka kay ano, kay Don Milan, oh, 'di ba? Dalawang ginamit ko, yung sa'yo at saka yung kay Don Milan, parehas copyright. Dapat siguro may video, sharing naman 'yun, oo. 'Di ko na iniintindihan basta copyright, copyright. 'Pag sharing okey lang, kaso lang siyempre ako, demonetize nga ako, kailangan ko talagang burahin 'yun kasi 'pag nag-apply ka kailangan wala kang ano, malinis, 'di ba? Sabi nga sa safeguard, kailangan malinis ang konsensya, 'di ba? 'Yun lang ang ano, 'yun lang ang ano, pero okey lang. Alam mo yung ano, tinitingnan ko wala talagang parang hindi gumalaw si algorithm kasi may nakalagay sa akin na ano, parang, doon sa ano ko, sa taas ng channel ko may nakalagay na ano, parang bug, 'di ba? Yung virus, 'no, talagang inano siya, inano ni algorithm talaga na hindi i-recommend. Hmm. Kaya okey lang hangga't hangga't may buhay, hangga't may lakas, ituloy natin ang, ligaya 'no. Gano'n talaga, eh, maging masaya lang tayo parati ano. Hayaan na natin ang buhay, gano'n talaga. 'Pag gawin mo na lang na libangan. Ang galing ang Alin Music, yung ano, yung, Selos, basta yung lahat ng Selos doon, tatlo yun, eh, tatlong music ni Selos. Hindi ko alam kasi yung isa tapos yun, eh. Nakatatlong music ako natapos, ginawa kong background, eh. Yung isa pina-music ko lang ano, tinapos ko yung 1 oras yata yun, yung ano, pa-music ko doon, eh, pero copyright, okey lang yun. Hindi naman siguro lahat, hindi ko pa tiningnan, saka ko na tingnan 'pag ano na, mayroon pa, kulang pa kasi yung WH ko, eh. Saka ko na tingnan 'pag ano, hindi naman siguro lahat copyright, hindi ko pa binisita. Saka na 'pag mag-apply na ako tsaka ko burahin. Kasi bihira naman ako ngayon magpa-music kaya kung 'yun lang ang ano, 'yun lang ang copyright ko, 'yun lang ang lilinisin ko ngayon. Kumusta na ba WH mo? Kulang ako ng ano, 400 pa ang WH. Sa halip na umabante umaatras. Paatras ang WH hindi pa abante. Pambihirang buhay na 'yan. Alam mo sa totoo lang ito, kaya mag-ingat kayo, ha. Hindi, konti na nga lang 'yan, 200 plus na nga lang 'yan, eh. Yung mga ano, mag-ingat kayo na ano 'no, ingatan niyo ang ano niyo kasi napakahirap ngayon ni lolo, salbahe si lolo ngayon, eh. Akalain mo sa halip na umaabante, umaatras tuloy. Mag-live ako ng 2 oras, ang WH ko is ano, ah, minsan yung WH ko is 80.
Tapos kinabukasan ang mababawas 200. Pambihira naman ang buhay na ito. Kaya minsan tinatamad akong mag-live, eh. Kasi lalong nawawala yung ano, eh, lalong nawawala yung WH. Ay, shoutout sa inyong lahat yung nagtambay diyan ano. Doon ano 'yan, vertical ka na lang mataas. Ano, papaanong vertical? Mataas ang WH, gano'n ba? Bakit anong pagkakaiba nun? Anong pagkakaiba sa vertical kaysa sa horizontal? Oh, subukan nga ano, tumuwad kaya. Mag-live ninang, mag-live ako nakatuwad. Binibigyan ni lolo ng ayuda. Ay gano'n? O sa sunod mag-live ako nakatuwad. Try mo malaki yung WH. Sige nga, i-try ko. Nakatuwad ako mag-live. Vertical. Nawala nawala tuloy ako sa topic. Mag mag-live tayo ng nakatuwad, malaki ang WH na ibibigay. Sabihin siguro ni lolo, "Buwisit ka, ano bang vertical hinahanap mo?" Ay, yung mga nakatambay diyan, salamat sa inyong pagtambay, Sige, puro kakalintik. Natuto lang sa'yo ninang. Tinuruan mo ako ninang, eh. Direct nga ito, hindi ako dumaan ng StreamYard kaya hindi ako gumagamit ng StreamYard ngayon, eh. Akala nga akala nga nila wala akong ano, "Hoy, behave ako." Puro direct ngayon ang live ko, basta mag-live ako direct. Hindi ako gumagamit ng StreamYard kasi ano, sayang. Pero dahil, tinuruan mo ako no mag-vertical, mamaya mag-vertical ako. Vertical, tuwad tayo naka-live. Bakit mo naman kasi ako tinuruan ng mga ganyan kasi ninang? Ayan natuto tuloy ako. Sa'yo ako natuto, eh. Ay, yung mga nagtambay-tambay diyan, si ninang lang ang nag-commentator ano. 'Di ba? Ano ito? Baka maging bibi ang kalabasan. Grabe naman, ba't ako lang naman ang nakatuwad, eh. Grabe naman, maging bibi naman kung ako lang naman ang tawanan na lang natin, tawanan na lang natin ang nangyayari sa ating kapaligiran ano. Alam mo sa totoo lang minsan ano 'no, minsan na tayo kahit anong kalungkutan 'pag tumawa tayo nawawala pansamantala yung ating kalungkutan ano. Ang sagwa 'pag ikaw ang ano, tumuwad, ano yun, ano yun? Pambihirang buhay, tumuwad. Hindi nga tuwad kasi masyadong masagwa nga, dapat vertical lang. 'Pag sinabi kasing tuwad masyadong masagwa talaga yon, dapat vertical. 'Di ba? Wag na nating dibdibin ano man ang ating mga pinagdadaanan sa araw-araw. Alam mo, laughter is the best medicine, oh. Putang alang hiya napapa-English na tuloy ako ng wala sa oras sa inyo. 'Pag ang aking ninang ang nakakausap ko, napapa-English ako ng wala sa oras. Musit ka, tawa ako sa'yo mga 20.
Grabe naman, 20 lang. Hindi man lang ginawan 20. Sabi ko ano nung tawag nito, nung bago ako ma-demonetize, ganda ng ano ko, money is the best all over the world. Tama 'yon. 'Di ba? Tama 'yon. Ang pera, the best talaga. 'Pag marunong ka magdala. Pero 'pag madami kang pera, nagmumukha ka ng pera. Kaya dapat konti lang, 'di ba? Huwag mong damihan, gano'n talaga ang buhay, gano'n talaga. Ang kasiyahan, nabibili ng pera 'yan. Pero 'pag wala kang pera at masaya ka, hindi kayang bayaran 'yan. 'Di ba? 'Pag maraming pera, kaya mong bilhin ang kasiyahan. Pero 'pag, wala kang pera na masaya ka, 'di kayang 'di kayang bayaran 'yan. 'Yan talaga ang ano, 'yan talaga ang nagdadala ang pera, sa totoo lang. Ang pera talaga ang nagdadala, oh. Kaya 'pag ikaw ay dinala ng pera, tapos ka. Basta ako hindi masyado iniisip ang pera, tama, kasi naman ano 'yan, hindi ko ang bilis mawala, eh. Iniisip ang pera kasi hindi naman, niya ako iniisip, tama. Ang kasabihan nga 'di ba, buti pa ang pera may tao, oh. Tapos yung tao daw walang pera, oh. Parang yun din yun, eh, 'di ba? Biruin mo ang bigas ngayon, 64. 'Pag wala kang 64, 'wag ka na munang magbigas. 'Di ba? 'Di ba? Magandang gabi po sa inyong lahat. Ay, sa yung mga naglabas-pasok diyan na nagtambay-tambay. Salamat sa inyong paglabas-pasok diyan, para kayong galuklo ba? Murag galuklo. Pero napakahirap ng buhay ngayon. Grabe. Akala ko ako lang, akala ko ako lang ang naghihirap. Pati din pala pati din pala si ninang nakakaramdam na rin. Huwag kayong mag-alala ninang, parating na daw yung 20 pesos ang kilo ng bigas. Parating na 20 ang butal ng, kilo ng bigas, 'di ba? Parating na daw, 20 ang kilo. Hmm. 'Di na tayo maghihirap kasi 20 na ang kilo ng bigas. 64 ang bigas tapos yung sino pa mahirap. 'Di ba? Hindi ko ang bilis kasi. 64 ang bigas tapos kung sino pa mahirap, siya pa ang malakas kumain. Agoy! Maglugom lang. Bakit kaya gano'n, ano? Basta parating na daw ang 20 pesos ang kilo ng bigas. Di ko alam kung kailan darating, basta sabi parating na. 'Di ba? Parating na nga daw, eh. Sabi nila. Sabi, "Ay ninang, naalala ko pala, gusto mo pala ng ano, gusto mo ng, may sahod ka ng ano, monthly. Kaso lang, 'pag nakasuhan ka, bahala ka sa buhay mo."
Irerekomenda kita. Irerekomenda kita, ninang. Giatay ka. Oo nga, walang biro. Oh, 'di ba? Di makuha mo na yung ano, yung magsawa ka na sa ano, sa kahit magsandaan pa ang kilo ng bigas. Kasi mayroon ka naman 30K buwan-buwan. 'Di ba? 30K buwan-buwan. Pag nakasuhan, bahala ka sa buhay mo. Ano nga 'yun? Oh, di ano ka, vlogger ka ng administrasyon. Kontakin mo si Makagago. Kasi siya ang one of the highest paid vlogger ng administrasyon. O, di ba? Moset, ayaw ko kaso. Bakit ayaw mo? Eh, malaki naman ang allowance mo. Mayroon kang 30K monthly. Tingnan mo si ano, si Makagago, di ba? Napakalaking channel na, tapos one of the highest paid, di ba? Siya ang umamin niyan, ha. Inamin mismo ni Makagago yan. Siya mismo ang nag-amin yan na siya ang ano, bayaran. Nardi Z, maraming thank you sa iyong milestone. Congratulations. Ayan, thank you. Thank you very much, Nardi Z. Okay. Okay na ko sa buhay. Konti, basta malinis. Malinis naman yon. Kumbaga, yung kalaban ng gobyerno, titirahin mo lang. Happy 2 years monetized kwenta. Yan. Thank you, Nard. Thank you. O, diba? Yan muna kayo, bye. Thank you, Ninang. Diba? Sabihin mo, PM is the ke, sabi niya. Ika nga, diba? PM is the ke. Maraming salamat sa Nardi Z. Yan. Magandang umaga po. Ay, sa lahat ng ano, no? Sa lahat ng ay, andyan na naman si Gian, yung kaibigan kong Marites na taga Cebu. Ay, sige, comment ka kayo diyan. Gusto kong magkaroon tayo ng ano. Alin ba ang ano sa inyo? Sabagay, sabi ni Gian kanina, basta kapitbahay, kaibigan, di ba? Di ba? Tama naman. Ang US, kapitbahay din, kaibigan. Ang China, kaibigan din. Di ba? Minsan kasi kanya-kanyang ano, no? Kanya-kanyang strategy. Pero kung titingnan mo ang panahon ngayon, ano? Kung titingnan mo ang panahon ngayon, hindi ka po pwedeng pumalag basta-basta sa US, gawa ng ang base militar ng US ay sa buong Pilipinas na nakaikot, ano, isang pitik lang 'yan. Tapos na tayong mga ano, Pilipino, no? Kung talagang ano, kung talagang pananakop ang pag-uusapan, ano? Isang pitik lang. Ngayon, sino talaga ang tunay na nananakop sa Pilipinas? China ba o na doon lang nakikipagbakbakan sa dulong hilaga ba ng karagatan, or dito ka na sa buong Pilipinas na napaikutan ka na ng airbase ng mga Amerikano, ano? Kung saan isang pitik lang tapos na tayong mga Pilipino. Biruin mo, siyam na airbase na 'yan, ha? Siyam na airbase 'yan. Ibig sabihin, pag inimba ka na ng mga kagamitan niyan ng Amerikano, hindi na pwedeng galawin 'yan ng Pilipino, no? Kasi binigyan mo sila ng laya na ano, binigyan mo sila ng laya na mag-ano diyan, gamit ng ating mga airbase, no? Kaya magkaroon mo sila ng bodega diyan ng mga armas.
Hindi puwedeng pasukin 'yan ng kahit sinong sundalo ng Pilipino. Kasi nga teritoryo na ng US 'yan, 'di ba? Gano'n naman ang ano, eh, kalakaran parate, 'di ba? Kung maalala niyo no'n yung ano, yung, hinawakan ni Harry Roque na ano, yung pumatay doon sa transgender doon sa, saan ba 'yun? Sa Angeles ba 'yun? Na ang pumatay is Amerikano ano? Pagkatapos nahatulan, anong ginawa ng US, 'di ba kinuha? Kailan ba 'yun? Panahon ba 'yun ni Gloria o panahon ni Pangulong Ngoy-Ngoy? Oh, 'di ba? 'Di ba? Ibig sabihin makapangyarihan talaga ang US gawa ng akalain mo hinatulan dito sa Pilipinas tapos ikinulong sa US, o 'di wow. Gano'n ang takot ng, pamahalaan sa ano, sa mga Amerikano, 'di ba? Ngayon, sino ang hindi natakot sa mga Amerikano, 'di ba? Si Pangulong Duterte lang. Hmm, kahit Katoliko kayang patunayan 'yan. Ilang dekada yung Balanggiga Bill, 'di ba? Ilang dekada bago nasauli. Tanging panahon lang 'yun ni Pangulong Duterte, 'di ba? Dapat ang Katoliko na maging ano 'no, sabagay sabi nga, kasabihan ng mga mayayaman, ano, 'pag ikaw ay tinulungan bayaran mo para wala silang utang na loob sa'yo. Oh, 'di ba? Kaya mayayaman talaga hindi hindi puwedeng ano, hindi po puwedeng hindi ka po puwedeng ano, yung magtulong ka ng libre, hindi puwede sa kanila 'yon. Gawa ng, hindi sila puwedeng sumbatan, 'no? Alam niyo naman ang Pilipino, uso 'yan, 'di ba? Tulong now, sumbat later. Ayan iyan na kasi ang ano, iyan ang nakagisnan ng ating ano 'no, mga hindi naman lahat. Mayroon naman na malawak ang pang-unawa 'no, mayroon naman na talagang ano, kaya lalong-lalo na sa mga ano 'no, lalong-lalo na sa mga Chinese. Ayaw ng Chinese na magtrabaho ka sa kanila ng walang bayad, 'no? Marami man 'yan, marami ka man trinabaho o konti, basta't, gumawa ka ng para sa kanila may kapalit 'yan. Kasi nga ayaw nila yung, mga ganyan na libre-libre ano. Yung mga ano, mayroon din mga Chinese na mga salbahe ano, mayroon din mga Chinese, 'di ba? Hindi naman na parang tayo din Pilipino, 'di ba? Mayroong mga salbaheng Pilipino, mayroon din, eh, iba't ibang lahi, iba't ibang ano kasi, kultura, iba't ibang, pag-uugali, 'di ba? Kaya nga minsan ang hirap, sabi nga ang hirap ispilingin ano, ang hirap ispilingin, "Hoy matulog, muset." Oh, 'yan sa'yo, pinapatulog mo ako, ah. Hmm, hmm, oh, 'yan. Pupunta ka lang dito patulugin mo ako, ha. Oh, 'di ba? Sampal ka ngayon, oh. Hmm, oh, pupunta ka lang dito para patulugin ako, ah. Oh, ano? Oh, patulugin mo pa ako? Sampal ka.
Nasaan ka na? Nawala ka na. Oh, 'di ba? Nada, sabi niya, nada. Nakain ng bato, lumipad na 'yon. 'Yun lang ano, gusto ko lang i-ano sa inyo, kung sino ba talagang ano, yung mga ano ko diyan, yung mga nanonood diyan pagkatapos ng live, mag-comment kayo diyan. Sino ba talaga ang tunay na mananakop, ano? Mayroon na tayong may ang US, mayroon ng siyam na, airbase dito sa Pilipinas, ano? Mayroon na silang airbase na siyam dito sa Pilipinas. Ibig sabihin, buong Pilipinas na 'yun, ano? Kaya isang pitik lang, isang pagkakamali lang ni Bongbong Marcos, todas siya. Matutulad siya sa tatay niya. Kaya hindi siya pwedeng kumontra, gawa ng ano na siya, sukol siya, hindi siya pupuwedeng ano, may banta na 'yun sa kanya, eh. Kahit na sabihin na natin na batas 'yun, once na nilabag mo ang ano ng mga Amerikano, tapos ka diyan. Hmm. Ang hanap buhay ng Amerikano is ano, gera, 'di ba? Saan ka pupunta kung hindi ka matakot, 'di ba? Kaya nga si dating Pangulong Duterte, friend to all, oh, 'di ba? Lahat kaibigan, walang kaaway. Pero minura niya lang yung US, gawa ng, sinalbahe niya yung Pilipino, eh. Ang China, may history bang nanakaw sa Pilipinas? Oh, 'di ba? Doon lang sa ano, kasi doon talaga maraming kumbaga pinag-aagawan naman talaga 'yon. Wala namang, lahat naman claimant doon, ano. Oh, ngayon 'pag nagpatalo ka doon, kawawa ka. Bulihan lang 'yan, bulihan, 'di ba? Sabi nga nung kapitbahay namin sa probinsya, mas maganda pa nga raw yung ano, mas maganda pa nga raw yung mga 'pag, nandoon sila nangingisda doon sa West Philippine Sea, mas maganda pa nga raw yung mga Chinese nung, hindi pa magulo ano, nung panahon ng, dating Pangulong Duterte, 'no? 'Pag umakyat daw doon yung ano, 'pag umakyat daw sa kanila yung mga Chinese, yung mga Coast Guard, 'di ba, 'no? 'Pag umakyat daw yun sa kanila at humingi ng isda, may kapalit na mga dilata, sigarilyo, grocery, 'yan may kapalit. Pero 'pag ang Filipino Coast Guard ang umakyat sa mga Pilipinong mangingisda, libre. Oh, 'di ba? Ibig sabihin, okey naman 'yun kasi sariling atin. Pero 'wag naman abusuhin kasi biruin mo, magbabiyahe ka ng ano diyan, ilang araw papunta diyan sa West Philippine Sea, 'no? Tapos kayod kayo maghapon diyan, magdamag, tapos kukuhain lang ng libre, ano? Parang, parang proud pa nga sila sa ano, proud pa sila sa mga Chinese nung panahon, ni Pangulong Duterte. Pero ngayon, ano na, hindi na sila ano daw doon, gawa ng talagang hinihigpitan sila ng mga Chinese Coast Guard. Gawa ng, ewan ko ba, bakit nagpapadala itong, ating administrasyon sa ano, dapat tutukan niya para maging 20 ang kilo ng bigas, eh. Doon pa siya sa hindi naman manalo-nalo dahil lahat 'yan claimant, eh, 'no? Sa totoo lang hindi wala namang ano diyan, wala naman talagang ano 'yan kasi lahat 'yan nag-aagawan pa, wala namang katapusan pa 'yan, eh.
Oh, 'di ba? Ang importante 'wag masakop yung ano, 'wag 'wag ibibigay. Eh, pagkaibigan lahat, walang problema. Kaso lang hindi makapalag si Pangulong, Macoy gawa ng, isang pitik lang niya. Tandang-tanda niya yung ano, tandang-tanda niya yung, ginawa sa kanya ng, US, sa ginawa sa kanyang sa kanyang magulang ano. Sabi niya, "Umuwi kayo ng paway." Yun pala sa Hawaii. Sa Hawaii pala dinala ang langhiya. Kasi nga naman nagsalbahe naman talaga sa totoo lang. Pero ano 'no, nung, Marcelo 'pag hindi ka naman ano, 'pag hindi ka naman kaduda-duda, hindi ka naman ano, eh, hindi ka naman masasaktan. Eh, yung mga naghahabol nun yung mga aktivista talaga, eh, yung gustong pabagsakin ang gobyerno. Wala naman ibang ano, yung mga CP, PNP, wala namang mga kuwenta yan, eh. Bakit nakikipaglaban yan sa gobyerno? Eh, gusto rin silang maging ano, gusto rin silang maging gobyerno, eh. Oh, kaya nga nakikipaglaban, eh, gusto rin silang maupo, 'di ba? Gano'n lang 'yan ang buhay, mga vested interest, oh, 'di ba? May mga sarili silang ano, eh, may mga sarili silang dahilan. Ano ba ang dahilan bakit nakikipaglaban sila? Gusto rin nilang maging ano, gusto rin nilang maranasan magpalakad sa gobyerno. Ang gobyerno kasi perfect 'yan, ang gobyerno. Ang hindi lang perfect yung mga namumuno sa gobyerno, 'no? 'Pag wala kang puso tapos ka. Ay, maraming maraming salamat sa inyong lahat ano, naka-isang oras na naman tayo. Maraming maraming salamat po at, sinamahan niyo ako lalong-lalo na ito si Michael si Michael, si Michelle na buset, si Nardici, oh 'yan malapit na ring maging buset, at si Gian, na Marites, oh 'di ba? At si Ninang Porpol, na nagma-Marites din minsan-minsan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat at sa mga sa dumaan ano, maraming maraming salamat po. Maraming maraming salamat sa walang sawa niyong suporta 'no, sa lahat ng mga ating, kaibigan, sa lahat ng mga OFW. Yan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat at kay Mami Mercy Calonod, maraming maraming salamat po. Ayan. Sa lahat ng aking mga solid na subscriber, yeah, thank you very much po sa inyong lahat. Siyempre, at sa mga magsu-subscribe, maraming maraming salamat na rin sa inyong lahat ano. Marami tayong ano 'no, marami tayong mga kaibigan diyan na hindi subscriber pero nanonood, 'no? Nakikita ko 'yan sa inyo sa comment ano. Yan, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga dumaan, lalong-lalo na yung mga diehard fans ni Brothers Traveler, 'yan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, 'no? At kay Buster TV, oh, yan, kay Spencer Lacale, 'yan. Maraming maraming salamat po sa mga suporta niyo sa pag-share. Ayan. Di pa tayo nire-recommend ni algorithm kaya wala tayong maaasahan sa ngayon ano. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Aabot din tayo, konting panahon pa. Tiyaga-tiyaga lang. May nilaga din tayong matitikman, may sabaw din tayong matitikman. 'Di ba? Maraming maraming salamat po at, umabot na naman kayo sa dulo. Maraming maraming salamat sa lahat. Mapagpalang gabi at, mapagpalang umaga, mapagpalang tanghali. Mega mega love shoutout po. I love you all. Bye-bye. Thank you very much.